Magandang araw mga classmates. Ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay fractions. Pero magfo-focus muna tayo sa parts ng fractions. Bakit? Kasi kapag nagturo na ako ng basic operations ng fraction, ang gagamitin ko ngayon is yung mga mathematical terms. So dapat alam natin kung ano yung mga parte ng fractions. Halimbawa, sabihin natin meron akong 3/4. 3/4 is a fraction. By the way, ano nga ulit ang fraction? Ang fraction ay part of a whole. Tama? Ngayon, i-identify natin kung ano-ano yung parts ng fraction. Ano yung tawag natin dito sa numero na ito na nasa taas ng linya? At ano rin tawag natin sa numero na nasa ibaba ng linya? At i-identify na rin natin o alamin na rin natin kung anong tawag natin dito sa linyang ito. Unahin na natin tong linya na to. Yung linya na yan, ang tawag natin dyan ay fraction bar. Yung fraction bar na yan, yan ang naghahati sa numero sa itaas at sa ibaba. Pangalawa, ano ang tawag natin sa numero sa ibaba ng guhit or ng fraction bar, since na-identify na natin kung anong tawag natin sa guhit na yon? Ano nga ulit ang tawag natin sa numero sa ibaba ng fraction bar? Yan ay tinatawag nating denominator. Denominator. Ano ba ang denominator? Ang denominator, yan ang nag-identify kung ilang beses natin hinati yung item o yung unit. Si denominator, yon. So, sa taas naman ng fraction bar, ang tawag natin dyan ay numerator. Yung numerator na yan naman ang nagsasabi kung ilan parte ang kinuha natin sa item. Say for example, ang item dito na lang sa 3/4 na to. Sabihin na lang natin na ang item natin ay box. Yang box na yan, hinati natin sa 4. Yan ang ibig sabihin ng denominator. Yung denominator, yan ang nagsasabi kung ilang beses natin hinati yung item. At ang numerator naman, yan naman ang nagsasabi kung ilan yung kinuha natin. So, since 3 yan, 3 parts yung kunin natin. Yan. So, kung i-illustrate natin ang 3/4, ganito siya. But it doesn't mean na ganyan lang yan ha. Kasi iba't ibang shape pwede natin gamitin. Like, sabihin natin, circle. Yung circle, hinati natin sa 4. Yung denominator natin, 4. Kasi, yung 4 na yan, yan yung nag-identify kung ilang beses natin hinati yung item. At yung 3, yan ang mag-identify kung ilan yung kukunin natin or tinake natin. Since 3, 3, guhitan natin, yan ang 3/4. So, halos parehas lang, di ba? Nagkaiba lang ng shape. Yan ang parts ng fractions. Ngayon, ang isusunod natin ay ang types ng fraction. Bago tayo pumunta sa operation, alamin muna natin yung mga basic information ng fraction. Sunod, alamin na isulat natin isa-isa para ma-compare natin kung ano yung pagkakaiba-iba ng tatlong yon. Ngayon, ano-ano nga ba yung types ng fraction? Meron tayong tinatawag na proper fraction. Meron din tayong tinatawag na improper fraction. At higit sa lahat, meron tayong tinatawag na mixed fraction. Now, isusulat ko rito isa-isa. Proper fraction. Ito ang halimbawa ng isang proper fraction. 2/3.
Improper fraction. Ito ang halimbawa ng improper fraction. 7 fifth. Mixed number or mixed fraction, sabihin natin 2 and 3/4. Ayan ang mga example ng proper, improper, and mixed. Ngayon, kailan ba natin masasabi na proper yung fraction? Kailan din natin masasabi na improper yung fraction? Kailan din natin masasabi na mixed yung fraction? Umpisaan natin sa proper fraction. Ang proper fraction, madali lang yan. Dapat, ang numerator, identify natin as letter N, that is a numerator. Numerator should be always, or should always be less than the denominator. Again, alin ang denominator sa fraction na to? Ang denominator natin is yung 3. And yung numerator natin is yung 2. Now, ang sabi natin, matatawag lang nating proper fraction ang fraction kapag numerator is less than the denominator. Now, what is our numerator? Our numerator is 2. What is our denominator? Our denominator is 3. Is 2 less than 3? Yes, correct. Kaya, proper fraction ang 2/3. Remember, proper fraction, numerator is always less than the denominator. Now, let's proceed to improper fraction. Now, improper fraction, let's compare again the numerator and the denominator. Now, in this example, palitan natin yung kulay. In this example, alin dyan yung numerator at ang denominator? Ang numerator natin dyan ay yung 7. At ang denominator natin dito is yung 5. Now, to say that the fraction is improper, the numerator should always be greater than the denominator. Ko-compare lang natin yan numerator and the denominator para malaman natin kung improper ba siya or proper. Now, since the numerator, which is 7, and the denominator, which is 5, pag pinagkumpara natin yan, sinong mas malaki? Of course, it's 7. That's why 7 is greater than 5. Now, sa example nating 7/5, is it an improper fraction? Yes, it is. Since the numerator is greater than our denominator, which is 5. Now, let's go to our next example. Our next fraction is mixed fraction or mixed number. Well, ito medyo madali lang i-identify kasi isang tingin pa lang natin, alam na natin. Well, mixed fraction is a combination of a whole number and a fraction. So, once na may makita kang combination ng whole number and fraction, then we can call it mixed fraction. Napakadali, di ba? Whole number and a fraction. So, that is a mixed fraction or mixed number. Now, let's summarize everything. Proper fraction, matatawag lang natin na proper fraction kapag numerator is less than the denominator. Again, saan yung numerator natin? Ang numerator natin ay ang nasa taas ng fraction bar and our denominator is nasa baba ng fraction bar. Now, kailan natin masasabing improper? Improper fraction if the numerator is greater than the denominator. And kailan natin masasabing mixed number or mixed fraction? If that is a combination of a whole number and a fraction. Now, kung may mga suggestions kayo or questions, just comment down below. I'll try to answer it. Para maging aware kayo sa mga susunod kong video, just hit the subscribe button and hit the notification bell para
ma-notify kayo kapag may bago na akong uploads. And then, please like this video kung nakatulong to sa inyo. So, paalam na. Susunod natin pag-uusapan na yung basic operation ng fractions.